I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga brosis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay pupunta kami sa St. Peter dahil ngayon po yung araw ng anibersaryo ng pagkamatay ng aming ina, aming nanay. Bali 3 taon na po siya, 3 taon na po siyang patay. Ayan, kasama ko po si Papa Bear. Ayan si Papa Bear. Yan. Shout out kay Papa Bear. Yan po. So, inantay ko lang po yung aking anak na si Chris. Tapos yung kapatid ko naman si Abby, tsaka yung mga anak niya nandun na po sa may kanto ng Colgante. Doon po sila nag-aantay kasi may trabaho po yun ngayon. So, nagpaalam lang po ng konting oras para po makasama po namin, sama-sama kami sa St. Peter. Well, 3 taon na po siyang patay ngayon. So 3 taon na po kami nangungulila sa aming ina. Ayan. So tapos pinagdasal na po namin sila sa simbahan. Ini-invite ko po yung ating mga kapatid diyan saan man kayo panig ng mundo naroon. Sana po ma-subscribe po ninyo yung aking YouTube channel. Masuportahan po ninyo, paki-like, share, and subscribe po yung aking channel. Yeah, tapos po paki-click na rin po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pa pong video. Yan. So mamaya na lang po ulit at update ko kayo. Ito na po kami sa St. Peter. May nabutan kaming bulaklak. Hindi namin alam kung saan galing yon, kung sino yung bumili nun. So maraming salamat po, naalala nyo po yung anibersaryo po ng pagkamatay ng aming nanay, si Nanay Aning. Maraming salamat po sa binigay mong bulaklak, kung sino man po kayo. Nice. Kami. Ayan, tol, kainin niya yung kandilang binili mo para kay nanay nung undas. Ayan, ngayon palang masisindi ngayon dito sa kanyang anniversary. Ayan. Papakita ko po sa inyo. Dali. Ito yung binili ng kapatid ko si Ninya. Nice. Meron pa yun, may parang may tagal na sa plastic na tutunog. Sana lang huwag mamatay, lakas ang hangin. Ito po yung mga paborito niya pagkain. Nung nasa Japan po nanay ko, nung wow, siya doon, yan yung pagkain niya. Yan. Tanuin na natin to para maraming salamat po dito sa nagbigay ng bulaklak sa aming nanay. Maraming salamat po sa bulaklak na binigay mo. Siguro taga rito lang yan, kasi naman po yung nakaalala. Mamatay. Ang galing payong. Berat na. Ano, kailangan pa ng payong? Anak, kailangan ng payong dito. King. Dito. Dito sa may tabi ni nanay. Dito. Dito? Hindi. Nandito galing yung hangin eh. Pag ganun eh. Yan. Laki na po na binaba ng tubig dito. Nandun na ho. Ayun, nandun na. So, napakalayo na po nung tubig ba. Nung araw, nung November 1, nandito po yung tubig eh. Lapas pa po dito sa tapat ng nanay ko. Tapos ito sobrang putik dito. Tapos sobrang putik dito, nanak. Kaya hindi po kami nakatuloy noong undas. Nag-grass cutter yata ulit sila. Oo, laging nag-grass cutter dito na.
At dito na ito naman ang maganda rito, laging malinis. Hindi nila inahayaang tumubo yung damo ng mataas. Lagi po silang nagka-grass cutter dito. Ayan na yung bulaklak. Ayan dala-dala ni Mika. Tapos ayun. Ito. Kuya, doon ka, mainit pa rin dyan. Doon ka. Sige nak, charap. Dikit mo na lang dyan, nak. Sama mo na dyan. Dyan. Ang ganda ng kombinasyon ng kulay. Ayun kaya galing to. Maraming salamat to sa nag-sponsor. Itong bulaklak na to. Ayun si Papa Bear. Nainitan mainit ngayon kasi time check tayo. Anong oras na ba? 2:09. Alas 2 na po ng hapon kaya kainitan. Yan. Mga pumapasyal pa rin. Pumapasyal pa rin dito. Ayan sila kuya, ayan sila sir. Ito yung mga nandito po, halos taga-Colgante po yung iba dyan eh. Hanggang doon sa dulo, taga-Colgante. Tara na, dito tayo sa tabi. Yun, mamaya magkakaroon po kami ng konti salo-salo. Kasama ko po yung kapatid ko si Abby at saka yung kuya ko po, yung kapatid namin panganay. Tapos ito yung pamangkin ko, asawa ko na si Madonna Aqua, tsaka yung kong panganay nandyan. Hindi ho namin isama yung aking apo kasi gawa ng hindi pa po nabinyagan eh. Hindi pa po siya nabinyagan, so papasok kami dito sa sementeryo eh, may kasabihan daw ng mga matatanda pagka ganun hindi pa pwedeng ipasok sa sementeryo yung baby, kaya naiwan po yung magina sa bahay. Ha? Kanina daw ba? Alin? Yung bulaklak daw na colorful. Hindi namin alam eh, ang dami kasi nagmamasa na namin eh. Hindi namin alam kung sino nagpadala na bulaklak na yun. May nalang pa-update po kayo. Ayan. Ano kaya, nangalay ka? What? Nangalay, no? May nalang po, update ko po kayo. Siyempre, okay. 1, 2, 3. Isa pa. Waki. Waki, 1, 2. Kaloka boy. Taka lang. 1, 2. Kaya ka kay kuya mo! Ayusin niyo yung book niyo. Okay, go. Yan. Sige! Kalokan boy. Usapan pa eh. Ay, bang. Sige. Okay. 1, 2, 3. Okay, ano pang pose? Yeah, heart. 1, 2, 3. Ano? Kalokan boy. Sige. 1, 2, 3. Ano ba? Paglaro.
Bali, tiyaraton po namin. Magaling kami sa cemetery sa Pilipino. Kami nakapagsalo-salo, then tapos ang dito, uwi na po kami. Actually, nakapagpadasal na po kami sa simbahan. Kanina umaga. Wala pa. Si Papa Bear. Wala na. Ikaw. Mailinis yung pwesto namin. Shoutout kay ma'am. Maraming salamat. Alayin mo ba dito? Ayan. O ikaw. Ano masasabi mo? Thank you po, Mama Julia. Yeah. Maraming salamat kay Kaka, Sara, doon sa binigay nilang regalo sa amin. Gamit, pagkain. Maraming at pagpulahin ko sana tayo ng Panginoon Diyos. Bigyan ko kayo ng maraming makabawi kami. Advance happy birthday kay Kaka. Malapit akong birthday niya, December 26 po. Alam ko birthday. Yung ate ko naman po, December 15 ang tatay ko. Nice. Wow. Maraming salamat sa mga bigay ko. Bless po. Yung aking mga pamangkin at mga anak. Pwede na kumawa doon naman. Video yan, video. Mamaya pwede mo. Hintay lang ho kami ng lote. 5 to 10 minutes. Nakita rin sa mo. Apat na tao. Ano? 709. Wow. Nice. Chicken inasal and pork barbecue. Yan. All chicken inasal. Table number 19 po. Salamat po. Table number 19. Halo. Yay! Nandiyan yung order namin. Kinuha nila. Yun. Kanino ka na? Na. Wow. Hindi kami mahilig sa ita.
This time, totoo nang wala ka ng rice. Talaga naman. Siya pa daw. Ganun. Ay. Yan. Sayang pa yata. Pag sa school din nagtatasak pa ngay sa mga pinasali natin. Ba't nahiya kayo magtaas ng kamay? Mama, bilis ako, nabibitin ako. Waring, sige po. Tira Ano na. to? Ano na to? Kaya ka na lang. Ito. Sige, kaya na. Ito, meron siyang dala, kuya. Ayun, oh. Oo, kuya, kalate lang muna. Kalate lang. Oo. Let's do this. Look, bakit naman kayo mo? Wait lang. Sa akin, boss, dahil gawin mo ng dalawa sa akin. Wala rin naman. Kulang sa mga bata pa lang. Oo. Akin na yung mga ano nyo. Wala. Kuya, balagyan na lang, ha? Ito yung sayo, ne. Ha? Ay, ito. Hindi naman kami nag-ano, eh. Siyempre, yung mga tira nyo, amin. Oo nga. Ito sa'yo. Ay, isa ba? Mamaya, wait lang. Hindi ko lang. Nandito kanina yung nag-kuya, eh. Ha? Oo. Lalo. Wala pa yung magas. Tagal umay. Si kuya. Yan pa Grabe, pala puso. Yan, Ano na, gusto ng halo-halo ko. Kasi yung ba What? Yelo na lang. Katabi ko din, di niya alam kung paano niya uubos yung halo-halo niya. Busog na daw siya. Umumblema. Nung karating na po namin dito sa bahay. Yan. Mga alaga ni Papa Bear. Yan. Tracker loop. Wow. Okay, dito ko na lang po tatapusin yung ating video. At muli, ni-invite ko po kayo sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at nakapanood po ng aking mga video. Ni-invite ko po kayo na mag-subscribe. Paki-click po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At maraming salamat po sa mga nakasubscribe na. At maraming salamat sa suporta. So, shout out sa ating mga kapatid na OFW. Saan man po kayong panig nandoon, lagi po kayong mag-iingat. Ayan po. At Merry Christmas po. So, God bless.